mo na rin ba sir sa solid waste? Oh yes, oo. I'm glad wala kayo nakakita nung nagpunta kayo ron. Pero if you go to the, kung nagpunta kayo doon, may makikita kayo. Minsan yung mga basura nakakalat na lang sa kalsada. Nakita lang namin dahil umuulan lagi doon, yung drainage. Yan. Yun nga eh. Yun nga ang nakakalungkot doon eh. Wala, hindi nakaplano eh. And talagang hindi sinusunod yung ordinansa. Yun lang pag-setback ng mga resorts, yung construction ng resorts, na dapat 30 meters away from the shore, no, during the tip of the ocean during high tide. Ang setback mo 30 meters. Eh hindi na implement yun. Kaya dapat DNR should come into play, no? Dapat they should come and visit Siargao.